Isang taon na naman ang lumipas, isang taon sa patuloy na pagtugon sa hinaing ng bawat taong biktima ng mapaglarong tadhana. At sa loob ng 12 buwan ay nakasama niyo kami sa bawat pagsubok na inyong kinaharap sa buhay. Iba't ibang kwento ang ating natunghayan, mula sa pagbibigay aral at inspirasyon hanggang sa bayanihan at malasakit sa kapwa. Kung kaya't sama-sama nating balikan ang mga kwentong nag-iwan ng bakas sa ating mga puso. Ginagawa ko rin po yung lahat. Yung pag-isip ko lang po yung parang nawala. Kung nanonood po kayo, sana matulungan niyo po ako. Gusto ko po ng pangkabuhayan showcase para po hindi na ako lumayo sa mga anak ko. Sana marami pa silang matulungan na kagaya ko, ma'am. Ano ata, puro man nga ni sa kagipitan. Na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para sa pambili ng kanyang gamot at mapaoperahan ng kanyang bukol sa likod. Ang ora mismo nating tinugunan. Punong-puno na ng pawis. Wala pa kaming 30 minutes maglakad. Sa malayong isla ng Rapu-Rapu, nakilala namin ang isang 21 anyos na binata. Siya si Arvin Bradesina. Sa loob ng halos 7 taon, iniinda niya na ang kanyang sakit sa likod na hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na pagsusuri. Yung time na yun, parang may nakaduyan po si Tito at parang nakiduyan din po kaming magkaibigan. Di ko rin po kasi masyadong nakita yung lobid niya pala is luman na pala po. Kaya yun, dun po ako nakabagsak sa may bato po. Magwa 1 year po nung nilihim ko lang po. Dahil natakot po ko sa aking magulang na parang masasaktan po nila at papagalitan. Kaya nilihim ko lang po. Yung palagi na lang po ako nakaiga, parang binubuhat na lang po nila ako pag gusto ko pong magtayo o lumipat ng pwesto po. Ganun po. Ako po si Arvin Bradesina, Iglesia Rapu-Rapu Albay, na humihingi ng tulong sa Bicol Tabang Ora mismo na mapagamot ang aking karamdaman na bukol sa likod. Maraming salamat po. Sa kada linggo lang po, sir, nasa 600 plus po yun. 600 na. Ito ay cash assistance mula sa Tabang Ora mismo para may pangbili ka rin ng gamot. And aside from that, meron kami bibigay sa yung food packs. At hindi lang dito nagtatapos ang tulong. Dahil sinamahan din ito ora mismo ng aming team sa BRHMC upang magpalaboratorio. Pinakaalalahanin mo itong magamot ka. Apo, sir, ito po. Ayan. At para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Yes po, good afternoon and good afternoon din kay Kuya. Po yung maring tulong o asa ni Jan mula sa Ako Bicol Party List. Lahat ng bayarin na dito gagawin sa BRSMC, nasagutin po yun ako Bicol Party List. Marami tayong fund. Pido Bradin. Apo. Lagi po sila nag-allocate ng fund para dito sa atin sa BRSMC para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Jan, narinig mo si Ma'am LV. Lahat daw, wala ka nang iisipin pa sa gastusin sa iyong pagpapacheck up dito sa PRHMC. Sagot na ng Ako Bicol Party List. Dako lang salamat sa Tabang Ora mismo na taong opportunity na mapaperan sa kuyang tugang dahil sa samuyang sitwasyon nakatios. Dako lang salamat gararay. Nagpasalamat nga ni akong
oras na niya ang kamong nagtatawa bang daklaw ming pasalamat. Pinagkaitan man ng normal na buhay bilang isang binatang maraming pangarap. Ngunit hindi ito naging hadlang para magpatuloy sa buhay. Puso at pananampalataya ang sandata ni Arvin upang harapin anumang unos ang dumating. Ito ang kwento ni Jomel Banico. Mula sa Baka kay Albay, isang binatang nagkaroon ng amnesia matapos maaksidente sa habal-habal. Ano yun? Sumalpok siya? Tumilapon siya? Ano? Opo, ayun po sa nakakita. Sinong ano? Bakit sidecar? Sino nagdadala? Siya po. Siya nagdadrive? Opo, yung... Tricycle? Ano po siya, wala po siyang bubong. Kabal-kabal? Opo. Kanina lang po, nakita ko po yung chapel dyan, yung kay Padre Pio. Umiiyak po ako doon, humingi ng tulong. Natulungan po kami kasi walang-wala na po talaga. Naawa po ako sa kapatid namin kasi palagi po siyang nagchat-chat kapag wala po kami sa ospital. Dahil dito, agad namang sinagot ng Ako Bicol Party List ang lumubong bayarin sa ospital ni Jomel. Alam naman natin na talagang grabe yung pangangailangan ng ating humihingi ng tulong sa ngayong hapon. Yung kanyang mga luha sa kanyang mga mata ay mapapalitan na ng mga ngiti sapagkat yung kanyang problema na bayarin sa ospital ay sasagutin na natin po. At yan ang trabaho natin na magbigay ng mga solusyon sa mga problema ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa kanila pong pangangailangan sa medikal. Dahil sa agarang pagsagot ng Ako Bicol Party List sa bayarin, ay nakauwi na ng bahay si Jomel. Dinalaw naman ito ng aming team upang kamustahin. Yung damdamin ko pa lang, natural lang po. Yung pag-iisip ko lang po yung parang nawala. Hindi ko po kilala yung yung iba kong pamilya. Dahil dito, labis ang pasasalamat ng pamilya Banico sa tulong na ibinigay ng Ako Bicol Party List sa kanilang pamilya. Malaking pasalamat ko po. Marami talagang salamat sa AKB. Dahil ang laki talaga na itulong talaga kayo dyan sa amin. Lalo na po kay Bunggalon. Pasalamatan talaga pa ako sa mga salamatun talaga. Sobrang pasalamat ako doon sa Ako Bicol. Dahil doon, may mga nagpaabot pa pong tulong, especially po kay Sir Hilbong Galon po, sa inabot niyang tulong sa amin sa pagsagot niya ng hospital bill. Malaking tulong po yun. Patunay lamang ito na mawala man ang memorya ng isang tao, ay hindi nakakalimot ang puso, katulad ni Jomel, na nabigyan ng pangalawang buhay sa kabila ng kanyang pinagdaanan. Ginagawa ko rin po yung lahat. Para po gumaling siya, gusto ko pa rin po siyang makasama matagal. At hindi rin makakalimutan ang kwento mula sa Donsol, Sorsogon. Si Nanay Erlinda Manata, isang ina na patuloy na lumalaban sa asthma at heart failure. Nang maibigay sa kanya ang oxygen tank, nabigyan siya ng pagkakataong makalabas ng ospital at makapiling ang kanyang pamilya kahit sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Ano ma'am, nag-alang ka po ng tubig. Pero hanggang sa inpo talaga siya.
Ini pong tubig aalit po sa dagat. Ngayon, nanay, binigyan po namin kayo ng oxygen tank. May laman na po iyan. Sa'yo na yan, nanay. Iwan na namin kayo daw. Salamat po. Salamat. Hindi man natin siya kasama ngayon. Ang alaala ni Nanay Erlinda ay patuloy na nagpapaalala na bawat tulong, maliit man o malaki, ay nagiging liwanag sa oras ng dilim. Isang kwentong bumagabag sa puso ng tao. Si Nanay Mayra Balmes mula sa Diliego, Kamsur. Isang biyudang solong binubuhay ang 4 na anak. Ang kanyang hiling, pangkabuhayan showcase para sa kanilang mag-iina. Natutulog na po kami bandang 11:20. Bigla na lang pong may kumalabog sa pinto namin na gusto pong pumasok at pilit pong buksan yung pinto at nung hindi po makapasok, doon na po nagrat-rat ng putok. And then ako po, ma'am, karga po yung maliit ko kasi po galing ako sa pag-ihi po. Kasi po ang CR namin nasa labas parang may ihian po kami sa loob. Doon na lang po ako tapos pagbalik ko po, ma'am, talagang gusto pong itulak yung pinto. Sa sobrang kaba ko, ma'am, yung ako po, karga ko yung baby ko, isinandal ko po yung katawan ko sa pinto. Tapos, ma'am, na sobrang lakas na po talaga ng kaba ko, ginising ko po si asawa ko. Kasi ko pa may tao. Tapos nung ma'am, parang yung asawa ko po tulog na tulog, hindi pa rin niya alam yung gagawin niya. Nung bigla po siyang umimik na sino yun, doon na po biglang nagputukan. Tapos nataranta na po ako, hindi ko na po alam yung gagawin ko. Basta po ang sabi niya sa akin, isave ko po yung mga bata. Tapos nung na po, hindi ko na po namalayan. Tuloy-tuloy na po yung putok. Hindi ko na po namalayan. May tama na po pala yung asawa ko. Tapos ako po, hindi ko na rin po namalayan. May tama na rin po ako. Tapos yung isa ko pong anak na babae, nakahiga po siya sa lapag. Tumakbo po siya sa akin kasi parang pagmulat po niya ng mata, nakita daw niya akong tumatakbo. Sumunod din, ma'am, may tama din po. Hindi ko po talaga namalaya na yung asawa ko po pala. Puro na tama. Tapos paglapit po niya sa akin, talagang mihingi po siya ng tulong. Sabi niya sa akin, ma, wala namang bumagsak na po. Tapos wala po akong nagawa. Karga ko po yung baby ko na bigla na lang po akong umupo sa bangko na wala lang, ma'am, hindi ko po siya nalapitan. Gusto ko po, ma'am, matulungan ako ni Kong nung pangkabuhayan showcase po. Tapos, para ma'am Kong, kung nanonood po kayo, sana matulungan niyo po ako. Gusto ko po ng pangkabuhayan showcase para po hindi na ako lumayo sa mga anak ko. Kasi minsan po, niisip ko rin minsan sila, baka akong napano na. Yun po yung kunting hiling ko, yung pangkabuhayan showcase po para sama-sama po kaming mag-iina na nandito lang po ako kahit may trabaho ako dito. Yun po yung gusto ko. Pangkabuhayan showcase po. At dahil dito, ay hindi nag-atubili ang Ako Bicol tabang ora mismo. Natuparin ang hiling ni Mayra. Hanggang sa mga gamit sa kusina. Pati mga frozen goods, kumpleto naming binili para muling mapuno ang munting tindahan, pati na rin ang ref ni Nanay Mayra.
Ayan! Kompletos Ricados! May hinihanda po kami sorpresa po para sa inyo. May sorpresa po kami sa inyo. Dahil gusto mo ng pamabuhayan ng showcase. Thank you po. Ano naman ka? Ito mas mo. Thank you po. Thank you po. Natabanta. Ito po yung matagal ko ng gusto. Natabanta po. Thank you. Ito po yung tindahan. Wala na pong laman. Pero ayan na po. Tinupati ko yung para magkalaman yung tindahan. Thank you. Thank you, Kong. Ito na po. Ito na. Meron na. Nasa mismong tabi ko na. Nasa harapan ko na po. Ang dami. Thank you. Sobra pa po sa hinihiling ko. Thank you. Bakas man ang pangungulila ni Myra sa kanyang asawa, ngunit hindi ito nawala ng pag-asa. Ang kanyang mga anak ang nagsilbing lakas para harapin ang bawat pagsubok ng walang katuwang na asawa. At ang ating top 1 tabang story of 2025. Si Nanay Remedios, isang ina mula sa Manito Albay. Humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na maoperahan at mabigyan ng wheelchair. Dahil hindi na siya nakalakad, matapos ipanganak ang pang-apat na anak. Ako'y nanganak po, ma'am. Pang-apat kong anak. Na siya. Napili ako, ma'am. Hindi ako nakalakad. Bakit? Malambot na yung may mga malamig na yung mga ko, yung ganito. Parang hindi ako nakalakad. Bago ko ang panganak, 3 araw pa lang. Tapos bigla na akong hindi nakalakad, nakatayo. Nung araw ng biyanan ko, pinapaliguan na lang ako. Tapos sinihilot ang ko, yung mga daon-daon. Tapos yung pagkahilot, tapal naman siya ng mga daon-daon. Hanggang sa nakalakad ako, mamang. 1 taon ako bago nakalakad. 1 taon po. Yung lakad, ma'am, hindi pa talagang lakad. Parang bata ba nag-aaral maglakad niyan. Nagadalay, hawak ako sa mga ganyan. Masakit po ba pag naglakad ka? Masakit siya. Tapos hanggang so nang nakalakad ako mga 1 taon, hindi pa talagang lakad. Ano pa, susungkod pa ako, bagatungkod, ganyan. Saga lang biyanan ko nakahilot. Hanggang sa nagtagal, nakalakad ako, ma'am, pero hindi talaga masyadong talagang lakad. Buntis ako noon. Yung namatay kong anak na pang-apat. Bali, wala ko lang yun. Kasi wala akong magawa kasi wala akong mautusan pa. Malilit na yung anak kong panganay. Sobrang hirap talaga, ma'am. Yun ang masabi ko. Hindi ako nakalakad. Parang palagi na lang isip ko, tulala. Parang wala na ako sa buhay kong, bali wala na. Bakit? Parang ang isip ko, wala na akong pag-asa. Ganyan. Paluwa talaga ako. Kako na kinukwento yung buhay ko. Sobrang tuwa, tapos naiyak siya. Parang ganun. Dahil dito, lumapit si Nanay Remedios sa Ako Bicol Tabang Ora mismo upang humingi ng tulong. Lumapit po kayo dito sa aming programa sa Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto niyo pong hilingin sa amin? Nahingil ako pa ng tulong po man na yung bill ko po, ma'am. Tapos po, ma'am, pati po wheelchair, ma'am, kung pwede. So, yung papel po natin, nanay, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Wala po kayong aalalahanin.
Pag na-admit na po kayo, yung mga laboratory test, lahat po ng available sa atin sa BRSMC, nasagutin po ng ako. Marami pong salamat, ma'am. Nahingi po ako ngayon ng na magkaroon akong wheelchair. Bakit? Para sir, pag nakitirahan na, hindi rin ako magagamit. Ayan. Saan naman kayo pupunta na pag meron na po Diyan kayong... lang po, ma'am, sa bahay. Magsisimba, ganyan pwede masiguro. Nanay, para tugunan po ang inyong problema, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Dahil sa hiling nyo ay magkaroon kayo ng wheelchair upang mas makakilos po kayo ng maayos sa inyong bahay habang kayo ay nagbabantay ng paninda o naggagawa po ng gawaing bahay. Meron po agad-agad na ibibigay sa inyo ang Ako Bicol Party List ni Kong Pido Garbi ng isang wheelchair. Nay, tumingin po kayo sa Yan! Hinatid ng aming team si Nanay Remedios sa kanilang tahanan. Kitang-kita naman sa kanyang mata ang ngiti at tuwa na hindi lang isa, kundi dalawa sa kanyang mga hiling ang tinupad ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo po sa aking asawa dito sa kanyang pag-oopera. Itong wheelchair ay malaking bagay po ito. Sana po marami pa kayong matulungan. Hindi lang po sa amin, mga katulad din namin na nangangailangan. Maraming salamat po. Sobrang tuwa talaga, ma'am. Tulungan ako niyan, tabang ora mismo. Malaki po yan. Sobra talaga natulong sa akin. Kaya sa lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Party List na sana bigyan siya ng lakas ng pangatawan na sana marami pa silang matulungan na kagaya ko, ma'am. Kaya salamat, sana makalakad ako ng dati, kagaya ng dati, ma'am. Sinubok man ng panahon ng kanyang katawan. Ang pagiging ina ni Nanay Remedios ay hindi natinag. Bit-bit ang munting pag-asa na muling gumaling, ang Ako Bicol Party List ang kanyang naging kapiling. Ito ang puso ng ating serbisyong publiko, ang pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Ang mga kwentong ito ay ilan lamang sa patunay na ang Ako Bicol Party List ay inyong maaasahan at mananatiling karamay. Patuloy na maglilingkod anumang unos ang inyong kaharapin. Hanggat may kababayang nangangailangan, mananatili ang serbisyo para sa inyo.